Unboxing muna tayo ngayon. Yun, siguro nakita nyo na sa thumbnail kung ano to, no? Pero ito yung first hand na i-unbox natin. So, yun, samahan nyo ako. Ayun, bali, ayusin ko lang itong actually ngayon ko lang talaga siya bubuksan kasi busy tayo itong mga nakaraang araw, saka nung isang araw lang siya na deliver. So ayun, actually hindi ko alam kung bakit ganito siya kalaki. Hindi ko ina-expect. Inaayos ko kasi itong yung sa bubble wrap kasi bibigay ko ito kay mother. Laruan niya. Uy, bawasan ko yung level ng mic. Yan, baka kasi nitignan ko kasi yung sa mic natin. Yan, konti na lang. Yan, para kita nyo. Konti pa. Pasensya na kung masyadong malakas sa mic itong scotch tape. Yay! Tapos na tayo sa bubble wrap. Yan. Tabi muna natin yung bubble wrap. Ayan, dito na tayo sa mismong box. Teka lang, may nahulog. Ayan. So, saan tayo mag-start? Ito na lang. Ay, hindi pala dapat dito. Ito pala.
Talagang sinecure nila no. Pero pagdating naman sa mga courier, binabalibag din. Pasensya na, first unboxing experience. Ooh, ganito talaga siya kalaki. Hindi nga. Tadan! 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 Ganun pala talaga siya kalaki. Okay, tabi muna natin to. Ayan, may bubble wrap pa tayo na bubuksan. Sige, hayaan nyo nang marinig ito mga scotch tape. Ito. Okay, mukhang mapa 5 star ko si ano si seller. Actually sa Lazada ko lang siya binili no? At saan excuse me, nung Sunday ko siya in order and na-deliver siya ng isang araw. At ito pala, pakita ko sa inyo yung nasira na dapat dito sa gitna. Oops, nantik pa ako mahiwa doon. Ayan, kasi itong mga bubble wrap binibigay ko sa mother ko, siya yung nagpuputok. Ayan. Kaya inaayos ko rin yung pagtanggal. Dito pa lang pinapawisan na ako. Kalamig-lamig yun. May isa pa. Ito medyo madali na lang, konti na lang yung tape. Yan na. Ito na ang kanyang resibo.
Good job, seller. Wow, yun lang. Yan. Ganito siya kalaki. Wow. Si Gundam Virtue. Okay. At okay, bago natin buksan to, dun sa mga hindi nakakaalam, itong si Gundam Virtue is isa sa mga protagonist na Gundam no sa Gundam 00 o Gundam O na sa Gundam Universe, no? Bali, 4 sila: si Exia, si Dynamis, si Kyrios, at saka ito si Gundam Virtue. Bali, meron akong Dynamis, lagay ko na lang dito, at saka si Kyrios. So si Exia hindi ko binili kasi 10 years na yung design niya, so outdated na masyado. At ito yung bago. Okay, so ito yung box niya, guys. Kapag binili siya, ganito kalaki. Yan, usually mga kalahati lang yung size ng mga Gundam na ano ba tawag ito, master grade na lineup. So okay, so kung nakikita nyo pala doon sa mga hindi nakakalam, ito si Gundam Virtue, yung mataba yung parang ako. Tapos ito si Nadali o si Nadare. Bali, ito yung nasa loob nito ni Gundam Virtue. So parang ito yung armor nito ni Nadali. Okay, tapos ito yung kanyang side ng box, si Gundam Virtue na nakatalikod saka nakaharap, at saka ito hindi ko masyado makita, si Nadali din, at si Nadali. Yan, ito yung box art niya sa gilid, at sa kabilang gilid yan lang. Tapos ito, ayan. So sana meron talaga na ito, saka yun. Sige, buksan ko tong box. Doon din para sa mga first time na bibili ng Gundam, yung mga kahon talaga ng Gundam naka-tape lang. Ayan, 4 na tape lang talaga. So huwag kayong magugulat kapag ganito yung nakita nyo kapag bumili kayo. Magulat kayo pag sira yung kahon. Okay, ako nga pala, ina-expect ko dito is bali ito nga si Nadali. Bubuin natin si Nadali tapos ipapatong si Virtue. So sana dalawa sila sa isang box, bukod sila. Isa pa. Yan. Uy. Ako muna. So ito yung mga runners. Ayan. Tapos magkahiwalay. Okay, may divider sila. So ito yung isa, yung mga runners para sa kabila. Ito
Yung mga runners naman, ayan na lahat. So mukhang dalawa nga sila. Tapos ito yung manual. Buksan lang natin yung manual. Pinapawisan na ako. Okay, maganda ngayon sa sa Gundam ngayon may English may English translation rin. So hindi gaya noon na Japanese lang talaga. At magre-rely ka lang doon sa mga pictures na nandun sa manual. Yan, sana kita. Yan, anyways. Okay, base dito sa manual, bubuin mo si Nadali o si Nadare. Okay. Second half ng manual. Okay. Ipapatong mo nga si Virtue. Okay. Kasi itong paa na to or leg na yan, leg part na yan, bali na yan, ito na yung buo ni Nadari. So talagang ipapatong mo si Virtue. Okay. Not bad. Okay na rin. So yun. Dito na lang muna ang ating unboxing ng Gundam Virtue. At siguro titignan ko pa kung i-video ko yung pagbuo nito, kasi ito yung mga bagay na parang ayaw kong tutukan ng camera, pero tignan natin. Ayan, saka hindi ko mabubuo ng isang araw to. Promise. Yung isang Gundam na binuo ko, inabot ako ng halos 2 buwan. Okay, so yun lang muna unboxing ni Gundam Virtue. At kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-hit na lang yung like at pa-subscribe na rin sa ating channel para sa susunod na mga video na tulad nito. Okay, ako po si Dangs. Hanggang sa muli. Bye bye.